welcome to my channel again. And may share akong bagong recipe again. So this is chicken 800 grams of chicken. Then ayan, pagasin lang natin ng friendship. And this chicken, guys, is very crispy. This recipe, is very crispy. And hugasan muna natin. Ngayon, guys, titimplahan natin ng ito patis, paminta, then lemon. Kung meron kayong kalamansi, much better. Pero ako walang kalamansi, so I tried lemon. I used lemon. Ayan. Just squeeze the lemon. Ayan. Then, mix together. Then, guys, isuk lang natin about 15 to 20 minutes para mag-absorb ang ating mga nilagay na mga ricados. So, see you after 15 to 20 minutes. Ayun naman, guys, gagawa tayo ng batter para sa ating chicken. So, itong cornstarch, 2 tablespoon ang kukunin ko lang. Cornstarch, then flour. Flour siya. Pinaghalong cornstarch at flour. Then, guys, this is my secret. Another secret. Instead of cold water, we need 1/2 cup of cold water. So, instead of cold water, I use fresh milk. Ngayon, kung wala kayong fresh milk at powdered milk, you can use cold water and fresh milk. And powdered milk, So, ihalo lang natin yung batter. Yung milk sa harina. Para ito ang tawag nating batter. Butter, kung ano nyo, batter. Pang doon sa ating chicken. Ito na, guys, ilagay natin ang batter. Ayan. Ihalo-halo lang natin. Then, ayan, hanggang makuha nyo yung consistency na gusto nyo. So, ayan, guys. Na na natin yung yan ang gusto kong nito. Promise, this is very crispy and delicious. Hindi na natin lalagyan ng asin. It's up to you kung gusto nyo, maalat. Kasi nilagyan ko na ng patis, so it's okay for me. So, just leave it again, guys. 15 to 20 minutes lang siya. Then, see you later again para sa ating next step. Ngayon naman, guys, magagawa tayo ng breading. Pa rin yung flour at saka cornstarch. Then, pepper, paminta. Mix lang natin together. Tapos, ayan, guys, ipainit na tayo ng mantika. Ngayon, antayin natin. May tubig pa yata. Antayin natin na matanggal yung tubig. Ay, yung magtitilamsikan pa. So, ngayon, guys, yung binabad nating chicken, natin dito sa breading. Sausaw.
isaw sa, anong tawag nito? Basta ilagay. Hindi ko na alam kung paano sabihin, guys. Pasensyahan tayo. So, ayan. Naiano na natin dito sa sa ating breading. Ayan, i-fry na natin. Oh. Tari natin. Ang sarap ang pula. Ayan, guys, gamit ang kitchen towel. Ilagay na natin ang nalutong chicken. Wow, sarap naman. Tikman natin ang ating chicken at saka chili sauce. Very crunchy, guys. Promise, ang sarap. Subukan nyo. Thank you for watching. Bye.